tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Dress Secret Files. Si Dre na nagtatanong sa akin at sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon kung dapat pa ba niyang bigyan ng pagkakataon na subukan uli ang feelings niya para kay Edward. Si Edward na naging mabuti niyang kaibigan, na naging kafubo niya, na hindi siya binigyan ng label. Bigla na lang ito naging cold at tinapos nila kung ano man yung ugnayan na meron sila. And then few years later, bigla na lang bumabalik tong si Edward at niyayaya siyang lumabas. Nagkakape raw sila sa labas. Nag-uusap daw sila. Yan, pinupuntahan daw ni Edward etong si Dre sa workplace. Oo, sinusundo. Pero baka sa susunod, susundo. Charot! Darot! So, ang tanong, dapat bang bigyan pa ng pagkakataon ang semi-relationship na natapos na noon? So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Chris Mendoza. Kay Dre na secret file sender natin, tingin ko wag ka nalang makipagrelasyon sa ganyan. Walang label, ganun din naman. Maghihiwalay din kayo sa huli. Paano nga maghihiwalay? Wala namang label. Hello kay Jose Lau. Hi din po kay Yorje, Doc Yorje, kasi napakatalino nitong taong to eh. Siya ay isang Doctor of Philosophy. Bongga, no? Doc Yorje says, Hi Dre, alam ko natuto ka naman sa pinagdaanan ninyo ni Edward. Nagmahal ka at nasaktan pero ganun na nga. Walang sisihan kasi walang label. It's also partly your decision to stay in a situation. Sabi ko kanina, to stay in a situation because it's shit, right? In a situation like that. Ganito naman ang analysis ko sa no label setup nyo. Para kayong mga delata na walang literal na label. Kapag nakadisplay kayo sa tindahan, walang bibili sa inyo. At kahit ilantad mo ang buong self mo, hindi kayo bebenta. Kahit ang sarap-sarap ng laman sa kaloob-looban ninyo. Sa dulo, kayo lang din ang dehado. Sa tanong mo na kung worth it pa ba this time, isipin mo na lang, kapag may label, may price tag. At pag may price tag, na-establish ang halaga. Susugal ka pa rin ba kaya sa relasyong hubad na walang kasiguraduhan? Nasa'yo ang bola, Dre. I agree with you, Doc Yorje. It was a very intellectual comment, ha? May metaphor, tapos intellectual. Susugal ka pa rin ba sa relasyong hubad na walang kasiguraduhan? Para daw kayong mga delatang hubad na hubad, diba? Walang bibili sa inyo kasi wala kayong price tag, wala kayong label eh. Parang dyan na determine ang inyong halaga. Palagay mo may bibili pa sa'yo pag ganyan. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Reciprocation. Yun ang isang bagay na wala sa relasyon ninyo, Dre. Sana, no emotions involved. Ang problema, ikaw ang unang bumigay sa kanya, pero hindi kanya mahal. Kung ang tanong ay worth it pa ba na papasukin siya sa buhay mo? For me, not for now.
Not for now, so maybe later, yes? Ito si Darwin Russell depende siguro kapag medyo malaki ang pagmamahal at malaki na ang tsansa dahil nakikita mo na malaki ang kanyang effort. I think it's a yes for me too. Pero kung wala, magbabay ka na lang. Anyway, ito naman ang sabi ni Mark Joseph Getio. Good evening, Ma'am Rocky. Masasabi ko kay sender. Dre, sa totoo lang, ikaw lang makakalam niyan. No? Gato gawin mo. I think, assess mo siya. Assess mo siya. Pakiramdaman mo, assess mo. Kung deserve niya na second chance, no? Pero, kung ako ang tatanungin dapat din Alam kong halang nasikmura ng mga ganyan Isipin mo, nagchat siya ulit sa'yo tapos ang una niyang topic yung nangyari sa inyo, di ba? Parang masyadong di ba? Parang red flag sa akin yan Kaya feeling ko, kaya nagchat siguro sa iyo yan, parang gusto pa makaisa. Di ba? Basta ang pangit ng intro niya. Nagchat siya sa iyo, nag-hi sa iyo. Tapos sasabihin gano'n yung chat na paano kita makakalimutan may nangyari sa inyo, di ba? Di ba? Parang red flag ng chat na yun, di ba? Kaya I think napaisip ako na siguro kayo nag-chat ulit sa'yo dahil gusto ulit makaisa, di ba? So lugi ka na naman. Kaya pag-isipan mo maigi, no, Dre? And yun lang, papati po sa Team Techbe and Team Rocketers. Smooth. Maraming salamat, Mark Joseph Getio. Ayan sa isang lalaki na mismo nang galing. Yung baka gusto lang makaisa. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka munang bubuka. Kasi kapag bumuka ka, baka makaisa. At matawag ka ulit na bubuka. Bobo ka pala Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Kendra. Tago daw natin siya sa pangalang Kendra. Ako, sa no label or situationship, okay na okay yan. Mas less stress sa life. I learned this after my long relationship na parang ayoko na. Nakakapagod magsimula tapos matatapos din. So at least sa walang label, okay lang, no hurt feelings. Actually, okay naman talaga ang no label or situationship kung parehas kayo ng dynamics, parehas kayo ng values, parehas kayo ng goals, parehas kayo ng gustong mangyari sa isang relasyon. Or sa kung anumang meron kayo. Kumbaga parang open na open kayo about a lot of things. Pero, hindi lang siya nagiging okay pag yung isa naghahangad pa ng sobra. Kesa dun sa dapat lang naman talaga na maibibigay o makukuha niya. So kung ganun naman yung gusto ng ating secret file sender, isa na namang ulit situationship, I think, ilaban mo na girl. Bumuka ka na. Charot with Harot. Anyway, ito naman sabi ni Marisa Figueroa. Para kay sender, move on ka na, wala kayong label. Hindi nga siya nagpapahiwatig na mahal ka niya talaga. Kaya siya nakikipagkita sa'yo para makaisa na naman. Alam na this. Si Marisa, yun yung sabi, para makaisa lang din. Parang katulad nung kay Mark Joseph Getio. Siguro na isahan na rin to dati. Charot! Anyway, ito naman sabi ni Igop Motovlog. Nako naman, unang bungad pa lang ng Biyernes na agad or pang Biyernes na ito. Ang message ko lang sa ating SF sender na si Dre, huwag ka nang umasa na ganyan. Masasaktan ka lang, focus ka lang sa trabaho mo at makakatagpo ka rin ng lalaking mamahalin ka ng walang alinlangan. Well, shoutout po muli sa TNVR The Boss, Grab Cars and Solid Independent Riders Group Capitol Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan, naghahabol ng incentives ni Grab. Salamat po. Oy, sa lahat po ng mga kulay green dyan. Mga berde ang mga suotan at ang kanilang box. Ayan. Ingat po kayo ha. Sana hindi
hindi rin po berde ang inyong utak. Paminsan lang, dapat pag Friday. Charot. With harot. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Myra Dar. Ang saklap naman yan. Sa una pa lang kasi, di natin alam kung minahal ka ba niya o iba lang ang habol sa'yo. Nasaktan ka na niya eh. Hindi kanya kayang mahalin kagaya ng pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya. Kaya sana alam mo yung worth mo. Maraming mas better para sa pagmamahal mo. At mamahalin ka rin ng totoo at tapat. Basta, label muna ha, bago kiss. Charot with harot. See you soon, DJ Rocky. Miss you po from Myra Dar. Hi kay Joey Mutok. Hi din kay Charles Sancho. Kailangan talaga may label kasi kung wala, para ka nagbebenta ng brand X. Sa branded ka bibili, hindi sa brand X. Kaya dapat may label. Sana ganun din sa relasyon. Huwag lang humantong sa chuk-chak chenes kahit walang label. Charot with harot. Hi din po kay Rocksta King. Ayan. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file sender for this afternoon. Siguro naman, Dre, medyo nahimasmasan ka na sa mga nangyayari sa buhay mo. Eto ay share ko lang sa'yo. Dati nangyari na rin sa akin yan. Ay, oo nga, afternoon ulit. Sorry ha, medyo, alam nyo na, sabog pa tayo. Nag-a-adjust pa ako. Bigyan nyo pa ako ng mga isang linggo para makapag-adjust talaga na yung mga adlib ko, evening na yung sasabihin ko, gabi, ngayong gabing ito, ganyan. Sorry ah, sorry. Okay, pwede magkamali, sorry ah. Charot with darot. So, eto na nga. Nangyari din sa akin yan dati, no label. Tinanggap ko yung ganung klaseng eksinahan sa buhay. Samantalang parang hindi naman ganun yung gusto kong mangyari sa buhay ko. Tas na-realize ko na ang una mong dapat tanungin ay ang sarili mo. Ano bang gusto kong mangyari sa buhay ko? Ano bang hinahanap ko? Kasi kapag alam mo kung anong hinahanap mo at alam mo kung anong gustong mangyari, ang gusto mong mangyari sa buhay mo, doon naaangkla lahat ng mga magiging desisyon mo sa buhay. Doon naaangkla lahat ng mga magiging aksyon mo sa buhay. Kilala mo ba sarili mo? O mas kinikilala mo yung ibang tao? Sana alamin mo muna kung ano talagang gusto mo. Ano bang ideal man mo? Ano bang ideal guy mo? Ano bang klaseng lalaki na pipicture out mo na makakasama mo panghabang buhay? You are not getting any younger. I guess, nasa late 20s ka na or siguro mid-20s if I'm not mistaken. Base dun sa secret file na sinend mo sa akin. You're not getting any younger. So kung makikipaglaro ka pa, ikaw na bahala. Kung gusto mo, 40 ka na lang talaga magpakasal, diba? Doon ka na makahanap talaga ng dawan mo. Oo, sugal ang pag-ibig o ang pakikipagrelasyon. Pero may mga senyales eh. Kung gusto ka naman talaga ng tao, hindi. Na-realize ko, dun sa nangyari sa akin in the past, na ang isang lalaki pala talaga na gustong gusto ka, bibigyan ka ng label. Hindi niya hahayaan na mayroong pang ibang lalaki na aaligid-aligid sa'yo. Kung baga bakuran ka niyan, kung talagang tipo ka niyan, kung gusto ka niyan, lalong-lalo na kung mahal ka niyan. Ipangangalanda ka niya na, oh, this is my girl. Ganun magmahal ang isang lalaki. Na sure na sa isang babae. Bibigyan ka niya ng clarity. Gagawin niyang klaro sa'yo ang lahat. At doon mo malalaman kung seryoso ba talagang lalaki.
Although may mga lalaking hindi ma-verbalize yung mga nararamdaman nila. Pero mararamdaman mo, deep down in your heart, na may pagtingin din siya sa'yo at seryoso siya sa'yo. At kung nalilito ka, kung meron o wala, ay, hindi talaga klaro. Pwede mo rin namang tanungin, ano bang plano mo? Gusto mo ba akong gawing ka-fubu ulit? Or gusto mo na akong jowain? Yan. Diba sabi mo dati, marunong ka namang mag-verbalize, nagiging straight to the point ka naman, or straightforward person ka naman. So, bakit di mo gawin yan ngayon? Total, bumabalik siya, papakita sa opisina ninyo. Diba? Nakikilabas ka naman sa kanya. Mabuti sana kung lumilibre siya ng kape sa'yo. Kung siya yung nanilibre ng kape sa'yo, maganda yun, diba? At least nakakalibre ka ng kape araw-araw, hindi mo masyadong iintindihin yung pagbayad ng kape mo. Kung ang goal mo sa pagsama sa kanya ay makalibre ka ng dinner, then go ahead. Actually, naisip ko yan dati dun sa no-label relationship or situation na napuntahan ko nung nakaraan. Sabi ko sa sarili ko, nasaktan man ako ng very light, at least nakalibre naman ako ng dinner. Ng maraming gabi. Yung ganun ba? Kung yun yung goal mo, makalibre ka ng maraming dinner, o kaya makalibre ka ng maraming lunch, makalibre ka ng kape, then go. Nabubore ka, then go. Pero yung ilagay mo ulit, yung feelings mo dun sa tao, at subukan uli, tapos ikaw lang yung mag-isang susubok, ay, baka iba yung masubo mo. Sana isuka mo na siya. Medyo pakipot ka naman ng onte. Pahirapan mo muna. Ano yun? Iniwan-iwan ka na lang niya basta, tas babalik siya ng napakadali lang para sa kanya. Diba? Kakaasar yung ganun. Yung parang pinaghirapan mo, nabuuin uli yung sarili mo dahil winasa ka niya, tapos biglang babalik siya, nabuo ka na ulit, tapos wawasakin uli niya. Hello! Bigay mo naman sa sarili mo yung proteksyon, yung pag-aalaga, yung care para sa sarili mo. Hindi yan maibibigay ng ibang tao, kundi sarili mo ang unang magbibigay niyan sa'yo. So, straightforward advice, girl. This guy is not a man. Oy? Oh, pinapatakam ka lang yan. Oo. Kumbaga, binubuksan lang niya ang utak mo sa posibilidad na pwedeng maging kayo, pero hindi ka na naman lilabelan. Bubuksan ang utak mo, tapos susunod, bubuka na ang bulaklak. Charot, wedarat. Anyway, kabisyo, if you want to share secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I'm gonna say BRBS in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Dress Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!